sobrang nakakapagod. Tingnan mo, nakauwi na ako ng oras yan. Alas 8:44 p.m. Umalis kami dito mga bandang alas 2. Sobrang nakakapagod yung bike namin sa BGC. Kasi may mga paakyat, may pababa. Sobrang saya ng adventure. And isa pa doon, syempre first bike ko yan. Tsaka first bike ko ng ganong kalayo. And panoorin nyo na lang yung ibang video para malaman nyo yung kwento ko sa BGC. Wow. Yan guys, nakita nyo naman gaano kaganda rito sa BGC. Ang luwang ng bike lane natin. Ha? One hand lang ako nagbabike. Yan. Okay. Video ko na lang, ilagay mo lang sa Mac channel mo yun, Mac. Siyempre, Picture na natin, gano'n ulit. first bike ko sa BGC guys. Ano, mga tropa ko men. Walang content, no? Kahit ano na yan. Napakaganda rito. Sulit. Sulit. Oh. Ano maho niya siya kaya? Sulit magbike dito kasi di pa ganun kadami mga kotse, tapos may mga bike lane pa. Tapos pwede ka pa mag-park doon. Ayun oh, daming bike doon oh. Picture tayo lahat, tara. Doon oh. Picture daw. Let's go. Let's go. Uwian time na. At naliligaw na po kami.